Ayan, baboy ba yung gusto nyo? Ito na, malusog na baboy at presyong pangmasa. Ayan, just comment down below. And don't forget to like and subscribe. Hello mga kabisaya, welcome back to my YouTube channel. Ayan, for today's video guys, ito po yung septic tank na gagawin namin para iwas kalaban sa mga kapitbahay para walang amoy. Ayan. Yan po yung mga kapitbahay namin na masisipag, si Gabiola at saka si Mr. Dagoplo. Ang sisipag nila. Ayan, nandyan din yung kanilang small manager. Ayan, nag-uutos, sinuutosan niya. Ayan. Septic tank. Ayan. Para mga tae, dili mo diretso sa boss. Dili mo reklamo ang mga kuan, dili mo reklamo ang mga silingan, nga baho tae. Kaya ko diyan tulong. Ayaw lagi kay matchap. Adto na. Apil di. Tapos diri ang kuan. Ad sa baboy. Di ba day gamay ra din pa? Di ba day gamay ra? Sakto ra? Napo matag lima-lima. Yeah. Habugon makana diha kay aron ko. Adi kami mo. Pagi tugdar eh. Pindanar ka rin to. Kami may nagbuha ni William gahapon, murag gahi man lagi. Gumana gito gahi og kami, kamo kay kuan man normal ra. Naghapin ng takado sa mong kamot ba, di mga paltos sa mong kamot. Yung mga kugihan sa probinsya. Trabaho gyud. Ado, lolo ado. One eternity later. Ayan na, ito na po yung add natin, lagayan ng baboy. So, 5 level lang siya. Okay na yan. So, sa isang add, 5 piraso na baboy at saka lalaki at babae, ihiwalay natin. Ayan, doon sa baba, yun po yung septic tank. Ayan, malapit na yan. After 2 days, kukunin na natin yung baboy. Yan po yung kapatid ko, yung kasunod ko. Siya po yung mag-alagaan sa baboy natin. Ayan, inasikaso niya yung septic tank. Ayan, ipakilala ko po sa inyo ang ating napakasipag at mabilis magtrabaho si Mr. Abin. Ayan, sa mga gustong magpagawa dyan ng bahay, just contact him, Mr. Abin from province of Bohol. Before I'm going back to the reality, I'm going back to Kuwait. Ayan, video muna tayo para meron tayong remembrance. Ayan, magpapaalam. Ayan guys, araw na to, paalis na ako papunta sa Terminal Airport. Let's go everyone! Ayan, papunta na tayo sa bahay ng mga baboy. Titingnan natin kung anong update. Ayan, after 1 month, ito na po ang ating mga piglets. Ayan, ito yung mga lalaki. 4 na piraso lang kasi 8 lang yung available, kaya dyan din 4 din na babae. Ayan, mag 1 month pa yan sila. Ayan, check din natin siya after magtutuman siya kung ano yung diferensya nila. Ayan, ang lakas kumain ang mga baboy na to, kaya ang lulusog. Tingnan yung mga puwit nila, oh. Tambok kayo,
malaman na malaman, kaya maganda to sa ibenta. Ayan, after 2 months maghanap na po tayo ng buyer. Ayan mga kabisayang, pinapakain po namin dito sa aming mga malulusog na baboy. Pinapakain po namin sila ng pure feeds talaga, walang halo. Pinakain namin sila ng simula ng booster piglets, siguro mga 5 kilo. Tapos after that, pinakain namin sila ng super starter, siguro mga naubos nila 3 sako. Pagkatapos niya, grower siguro mga 3 sako din, at saka ngayon mag 2 months na. So pinapakain na po namin sila ng finisher. So mga 1 month siya mag finisher, so sakto na siyang mag 3 months para diretso na siya ibibenta. Kaya sa mga gustong bibili niya, siguro mga September 15, aabot na yan ng 70 kilos. So pwede na siyang ibenta. So sa mga negosyante dyan, sa mga gustong bumili, just comment down below. Ayan, update ko po kayo pag na siya magto 2 months na. 1 eternity later. Ayan, ito na po yung update sa ating mga malulusog na baboy. Ayan, 1 month and 25 days na po yan. Ayan, sa mga gustong mag-lechon dyan, just comment down below and don't forget to like, comment, and share, and of course, subscribe. Bye bye.